budget, yan lang. Ulam na. Guys, nagpapasalamat pala ako dahil naka 700 subscriber na ako. Thank you very much sa inyong pag-support sa akin, sa aking channel. Sana hindi kayo magsasawang manood sa video ko kahit pangit. Kasi guys, ang ginagamit ko ng camera ay Samsung G2. Isa lang siyang cellphone na ginagamit ko guys. Mag-iipon pa ako para makabili na yung magandang ano talaga, yung cellphone talaga, yung malinaw talaga. Painit na tayo ng kawali para mag-isa lang tayo. Mabilisan lang yan guys. Yan yung mga simpleng luto lang. Init, my God. Mainit sa Maynila. Yan, mainit na. Isahin na natin ang always sibuyas. Umuusok na kayo guys. Lagay natin to, gisahin. Para mawala yung langsa. Lagyan natin ng tubig. Para mabilis kumulo. Yan. Kumulo na siya. Lagay na natin ang papaya para lumambot. Natin ang kunting bitchin at Ajinomoto, and then paminta, paminta at kunting asin.
Ayan guys, kumulo na siya. Tikman natin. Ang nilagay ko palang sardinas ay yung manghang na sardinas. 2 piraso lang siya. Kakaya naman sa inyo. Kuha tayo, ilagay ko dito. Matabang pa. Anghang. May gulay. Spicy. Lagyan natin ang asin. Kasi matabang siya, guys. Matabang. Tsansa na lang. Tsansa na lang tayo. Spicy sardines ang nilagay natin. Super anghang. My gosh. Yung minuto pa yan. Okay na yan. Na to. Ulit natin para okay na. Yamis na, yamis. Yamis. Yan siya, guys. Luto na yan. Luto na, guys. Luto. Pasok yung mga sinabay. Wala. Dami kong labhan. Oh. Ano pa doon? Dami. Palit kasi ako ng kortina.